Praise ng Lord. Peace mind, brother. Thank you, Dorian. Mm -hmm. Itas mo ating mga kamay, may mahal, tapos magkaisang manalangin sa ating mahal na Panginoon. Oh, hallelujah. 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 Dakilang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamahal ma, na Panginoong Isus sa punat dalangin yung hinirang huling propeta sa lahat ng mga bansa. Aming kagalanggalan at minamahal na Pastor Will Dister Meda sa oras no, ng sa akin pagdadala ng balaminsay. Ikaw, Diyos, magbigay sa akin ng karunungan at maglangis. Buksan mo, mahal na ang pangunawa ang bawat isang narito. Hipuin mo, Diyos, ang kanilang mga puso. Ipaunawa mo sa kanilang ibanghilong kaligtasan. Sa ganang akin, kumagagawa. Hallelujah. Sa iyong pangalan, aking sinasaway ng magawa ng kaaway. Di mo nyo nang hadlat. pag lumaya sa aming kaligtasan in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Praise the Lord. At una-una po, minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo lamang. And we give double respect and honor to the man of God, the blabbering bulibangilis pastor, will the straddle and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor Lins salmeda sa inyong lahat minamahal makapatiran ating mga beloved viewers magandang uh, gabi na po sa lahat palakpakan natin natin mahal na panginoon everybody say praise the lord Buksan po natin ang Matthew chapter 6 verse uh, 25. Dito sa Ebanghelyo ay kay Mateo ang sa is ang 25 at sabi rito, Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin kahit ang sa inyong katawan, kung anong inyong daramtin. Hindi bagat mahigit ang di baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, may mahal. So, sabi po dyan, may mahal, therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat or what ye shall drink, nor yet for your body what ye shall put on is not the life more than meat and the body than raiment, No? So, di ba mas masigit ang uh, ang buhay kaysa damit? Amen? So, yan kasi ang uh, focus ng mga tao ngayon may namahal, no? Um, uh, yung ano uh, makain no? uh, bagong damit no kung baga pangailangan sa ating uh, uh, katawan so nakalimutan na po minamahal yung buhay no yung yung relasyon sa mahal na panginoon everybody say praise the lord no yun po yung mga nakakalimutan na So ang ating mahal na Panginoon ay nagwarning, He warns his uh, disciples in the passage against anxiety and even greed, no? So hindi lang yung pagkabalisa. So yung iba naman kahit mayroon na talagang hindi pa rin sila nakontinto. So, that's greediness. Yan ay uh, kasalanan na rin 'yan, minamahal, kung hindi ka kontento. Amen. Everybody say praise the Lord. So ang ating mahal na Panginoon parang pinahiya no ang ang uh, nakinig sa kanya. He saves them with his questions. No, they are worrying about things. No, they have no business worrying about. So sila po ay nababahala sa isang bagay na hindi dapat nilang ikababahala. Kung mayroon kang panampalataya sa mahal na Panginoon, minamahal, ah, God will provide. Amen. Sabi nga, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. So, yan po yung uh, natutunan natin. At tayo ay pinagpapala ng mahal na Panginoon. Hindi naman tayo naghihirap. Patuloy tayong pinagpapala. Yung ating mga kapatira na nagpatotoo, ay patuloy po silang uh, nakatamasa ng pagpapala. Gumaling yung kanilang mga karamdaman. Nagbago yung kanilang mabuhay, buhay. Nawala po yung mga bisyo. Alam mo yung karamdaman. Ha? Isa po yan sa number one na uh, salot sa tao, may namahal. Yung bisyo, gano'n din. Magdudulot din ng sakit yan. So, addicted ka na sa bisyo na yan, halos ubusin yung pera mo, yung sahod mo sa bisyo. So, yung dalawa na yan, talagang maghirap ka na. So, marami pang iba, may namahal. So, pag ikaw ay lalapit sa mahal na Panginoon, wala na yung karamdaman mo, tanggalin yung bisyo mo, so makapag-ipon ka na. Amen. So sa patutunga, nga natin narinig dati walang lupa dati walang bahay kung may bahay man nandoon na yung sala nandoon na yung kusena sa isang kumbaga maliit na kwarto o parang kwarto na rin kwarto sala kusina pero ngayon, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin natin Diyos na buhay. So, yan po yung uh, uh, pinamulat na mahal na Panginoon sa kanyang mga alagad o sa lahat na nakikinig sa kanya. No? They are worrying about things they have no business worrying about. So, they worry about what they can get and don't trust God to provide. So, hindi po sila nagtitiwala sa Diyos na ang Diyos ay kaya niyang i-provide. So, Jesus explains to them that God provides for even the birds of the air and the flowers of the field. So, what makes them think that He won't provide for them as well? So, this is just one of many times that Jesus questioned the faith of His disciples. Kasi sabi ng uh, verse 26, at ipumbasahin ng 26, 26, Sabihin, sa is ng Mateo sa is ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangagasik ni, na, ni nagsisigapas ni nangagtitipon man sa mga bangan. At sila'y pinapakain ng inyong ama sa kalangitan. Hindi ba galalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. O nga naman, minumahal. O, oh, di ba? Yung mga ibon, hindi naman sila nagtatanim. Pero pinapakain sila ng Diyos. Amen. no? So, ganun din ang uh, tao. Sabi nga niya, mas higit ang tao kaysa mga ibon na yan. No? So, mas higit ang tao. So, nung uh, wala pa tayo sa mahal na Panginoon, may namahal, yun, nakafocus tayo doon eh. Doon tayo nakafocus paggising sa umaga, oh, yun ang focus natin. Hindi nga hindi na nga tayo nagpuri sa malapit noon. Hindi tayo nanalangin. Hindi na tayo uh, wala tayong panahon na uh, aawit sa malapanginon, Panginoon dahil kumbaga gahol na sa oras. Pero ganoon pa rin, naghirap. So, nung nakilala natin ang mahal na Panginoon, ha? Ah, yung iba nga kahit malayo galing pa sa trabaho, yung mga kasundaluhan naman, galing sa kanilang uh, training or assignments, talagang galak na galak silang bibigyan ng uh, panahon ang paglilingkod sa mga Lapinoan. At sila ay lalong pinagpapala ng ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. Oh, so kung lahat lang sana na tao, di ba? Na ganun ang pananaw. So wala ka nang maiisip na ah, magrarali, ah, mag uh, karamihan naman sa mga nagrarali na yan, hindi naman magrarali yan kung wala ding matanggap na pera. Kasi hindi din basta-basta yung magpainit ka dyan. So, madali ka talagang makarecruit ng doon ka sa Maynila. pangakuhan mo lang ng bigas yan o pera, talagang lulusob na yan. Marami kong nakausap ng ganyan. Hindi nila alam kung ano yung kanilang hinahawakan. Basta doon lang sila. Mayroon pa akong nakausap na taxi driver. Sabi, nung nag-usap kami, sabi niya, muntik ako dyan ba? De. Bakit sabi ko, eh, mayroon kasi akong kasamang kaibigang driver na member daw ng piston ba yun? Yung grupo na piston. Tapos uh, sinabihan daw siya na gusto mong ano, bakasyon muna tayo sa probinsya. Masawa, magsawa ka sa gulay. Dahil sa probinsya maraming gulay. Masasarap na ulam, gulay, magsawa ka, manok, ganyan. Di nainganyo naman siya. Sabi niya, sige, bakasyon muna tayo dahil pulyutin natin sa Manila. So bakasyon sila, starlock. Pagdating doon, totoo nga yung sinabi. Talagang daming gulay mga native na manok. Kaya lang, hindi niya alam, kinabukasan, may rally pala. Sinama siya doon sa rally. Yung Hacienda Loisita yata yun. No, maraming namatay doon nung, nung binuwag ng, ng ano, law enforcers. Hindi niya alam yun. Pagdating doon, pinahawak niya sa kanya yung placard. Sa harapan pa siya, naka, nakatayo, yung nag-invite sa kanya, nasa likod. Tapos siya yung pinipicture-picturean ng mga media. Nung sinisi niya yung kanyang, muntik, muntik siya nga, kasi nabasa sila eh, talagang, ano sila eh, muntik siyang mapalo. Kasi pinagpapalo-palo sila. Mayroon pa yata na baril. Sinisi niya yung kanya kaibigan. Sabi niya, oh, kalimutan mo na yon, Kalimutan mo na yon, uh, Nangyari na eh. Diba, mga mga ganun, minumahal. No? Yung hindi mo akalain. Kasi nagtitiwala ka sa tao. So sabi nga ng Bible, Cursed is the man that trusted in man, but blessed is the man that trusted in the Lord. Amen. Pagpapalain ng tao na nagtitiwala sa Diyos, sumpain ng tao na nagtitiwala sa tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, may namahal. No? Mahirap na. No? mahirap na may So sabi dito, Hallelujah sa 13.22 ng uh, Matthew. 13.22 ng Matthew. Dito sa Mateo 13, ang talata ay 22. Ganito po nasusulat. At ang nasik sa mga dawagan ay yaong dumirinig ng salita. Ngunit ang pagsusumakit ng ukol sa sanlibutan at ang daya ng mga kayamanan ang siyang umiinisalta at yaoy naging walang bunga. Amen. Everybody say praise the Lord. So, may mga tao na nakakarinig ng salita, no? Naglilingkod sa Diyos, pero dahil sa care of this world, di ba? And the deceitfulness of riches, talk the word. So hindi nakatubo, hindi hindi tumubo, hindi nagbunga yung salita ng malapinon and he becomes unfruitful. So ganun pala yon. Oh. So maraming makrisyano na nakakarinig ng ebanghelyo pero at the end of the day sila po'y bigo. Ah? Hindi po nila natamasa yung yung pangako ng malapinon because of the care of this world. Na? Kasama na rin yung deceitfulness of riches. Siyempre nakaka, nakakatukso yun. Amen. Na, na Hindi makakatubo yung, yung word of God. So, hindi ka talaga makabagbunga. So, yung iba, backslide. 'di ba? Maraming rason yan kung bakit na backslide. Busy sa trabaho, wala nang panahon sa pagdalo, 'di ba? O makaalala na lang yan pag uh, may paalaala na, may palo na. Amen. Hindi na makapindit na maka makapunta sa trabaho dahil may sakit o may sakit yung mga anak. O may mga paalaala. So Ibig sabihin, mahal sila ng mahal na Panginoon. Dahil may paalaala. Kung walang paalaala, matuloy ang makakalimutan. So ito pong mga nangyayari, mga pandemic, ito pong mga nangyayari, mga sakuna, yan po ay pinahintulutan ng malapinun para ang tao ay hindi makafocus lamang sa pansarili. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. So isa yan, yung um, a care of this world. No? So, sa Jes 31 ng Matthew, ating uh, mabasa, ito po ang nakasulat. Dito sa Matthew, Jes 31. Huwag nga kayong matakot, mga takot, kayong lalong malaga kaysa maraming maya. Amen. Everybody say praise the Lord. Fear ye not, therefore, ye are of more value than many sparrows. Sparrows. No? Sabagay so ang maya pagpanahon ng tingbungan ng palay talagang ambulansya ang pagkain yan. <laughs> amen amen so kasi nung bata pa kami minamahal ah, yun yung trabaho namin eh pag pag uh, walang pasok magbantay ng palayan so lalagyan ng mga lata 'yon kasi pag mamunga na kasi yung palay 'yung pa naman panahon na parang pang-gatas pa yung laman ng palay 'yun ang gustong-gusto ng maya eh. no tapos pag pag magbulaklak na 'yan mamunga na 'yan pag hindi mo bantayan yung palay mo mayroong dadapo niyan mga 50 o isang daan na maya <laughs> ubos yung bunga so lalagyan ng uh, parang tali, tapos may mga lata, tapos magbantay ako doon sa sulok. Pag makita ko mayroon ng mayang dadapo, bigla kong galawin yung tali, tapos magingay yung lata, lilipad yung maya. Hmm. Kuminsan naman yung, yung maglagay ng parang damitan mo ng damit tao, may sombrero. Anong tawag nun? Oh. Eh, sa amin yan, tao-tao tao-tao, parang tao-tao uh, sa basak, parang gano'n. <laughs> Pag gano'n ng maya, yung lipad na, maya kasi hindi isa-isa yan eh. May group yan, parang, uh, parang isda din yan eh, na may group. <laughs> Pag lipad na gano'n, hindi sila dumadapo din, nakakita nila parang tao, may sombrero na gano'n. So, gano'n lang sila. So, yun yung, sabi ko, swerte naman itong maya na to hindi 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 sila ang uh, naghirap tapos panahon ng ano sila yung nabubusog <laughs> yung pala provided no? provided na malapinon din pala minamahal no very not therefore you are of more than value than many sparrows Amen. palakpakan natin ang ating mahal na panginoon everybody say praise the lord o kahit kahit yung ano um yung halimbawa, may mga prutas ka. O, yung mga manga. O, may mga papaya. Di ba? Pag hindi mo bantayan yan, may mga, lalo, na kung malapit ka sa bundok, may mga unggoy. Unggoy ang makinabang doon. May kwento nga dyan eh. Uh, nagbantay siya ng mga protasan. Tapos, ang ginagawa niya, pag may mga unggoy, binabato niya. Kasi ayaw na talaga niya makuhaan ng bunga yung kanyang protas, mangga o mapapaya. Eh, may mga unggoy talaga, binabato niya. Yung may-ari, binabato niya yon. Tapos yung kabilang protasan, ang ginawa, yung ano, nagbantay, inayaan lang niya yung mga unggoy na Kain, Sabi niya, total, mabusog naman yan. Hindi naman siguro ubusin yan. O, tulog lang siya. So, napansin ng unggo yun. Yung, yung, sa kabila, na plantasyon ng mga protasan, binabato sila. Pero dito sa kabila, mabait. Maliit lang yung kanyang protasan, pero mabait yung ano, mabait yung nagbantay. So, nakapag-isip yung mga unggoy. Bigyan ng reward yung nagbantay. Nung nakatulog, pinasa nila yon, Pinasa nila yung nagbantay. Bigyan nila ng reward. Tapos dinala nila, nila. Kasi malapit sa bundok yon, may yungib. Tapos, nung nakagising yung nagbantay, nandoon na siya sa ilalim ng yungib. Sabi niya, ang liwanag ah. Pagtingin niya, uy, may mga gold bars. <laughs> may mga ginto. So, Ginawa niya, hindi naman siya, hindi naman siya sakim. Nandun yung maunggoy, parang nagtatawanan yung mga ah, parang gusto niyang magpakuha, siya. Kuha lang siya ng isa, isang barita. Tapos, uwi siya. Bumili siya ng binta niya, bumili siya ng additional na hektarya. Lumawak yung kanyang lupain, yung pananim niya. So nagtanong yung kapitbahay na plantation. Ano bang sikreto? Eh maliit lang yung lupa mo. Tapos, imposible naman yung binta ng mga ani mo eh. Ano? Yayaman ka. Hindi, kwento niya. Hindi, ito lang. Pinabayaan ko lang yung mga unggoy na kumain sa akin mga prutas. Dinila nila ko, nung no, katulog ko, dinila ko sa yungib. Tapos pagising ko, nandun yung mga gold bars. O di, sabi niya, Ah, ganun din ang gawin ko. Oh, oh, pinabayaan na rin niya yung mga unggoy. Tapos, nakatulog-tulogan siya. Oh, tulog niya. O oh, rin, di, naawa din yung mga unggoy kasi bumait nga. Bumait ah. ah. Dalhin na rin, dalhin din natin doon sa ano? Sa yungib. O, oh, dinala. Di Pag gising niya, daming ang gold bars. Oh, oh, hindi alam ng mga unggoy nga nagdala na pala siya ng ano, ng lalagyan. Hindi lang isang gold bars, din lang, talagang kayang-kaya na yung mapasan. Eh, pang-pang yun, mahirap daan. Bangin. Pag-uwi na niya, dahil sa kanyang pasan na mabigat, nahulog sa bangin, patay. <laughs> Kasi greedy siya eh, kumbaka sakim siya. Oh, gusto niyang maksa kanya lahat yun. Eh, yung isa, isa lang dala niya para hindi siya mahirapan. So, ganun yan, minimal. Kung mayroong, mayroong taong ganun, hmm? talagang gusto niya, talagang sa kanya lahat, eh, na madisgrasya, patuloy siya. Sabi nga ng malapastor, pastor, kahit piso-piso, basta kay Kristo. Amen. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon, may mahal. No? Kahit piso-piso, basta sa Panginoon tayo. Amen. Amen. So, huwag talagang uh, maging greedy. So, sabi dito may namahal sa uh, Lucas 12.18. 12.18. Dito sa Ebanghelyo ayon kay Lucas, sa Kabanata 12, talata 18, si ganito po nasusulat, ang sabi po rito. At sinabi niya, ito ang gagawin ko, Igigiba ko ang aking mga bangan at gagawa ako ng lalong malalaki at doon ko ilalagay ang lahat ng lahat ng aking butil na aking mga pag-aari. Amen. Tuloy. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakakamalig para sa maraming taon. Magpahingalay ka, kumain ka, uminom ka, matuwa ka, The si what sinabi sa kanya ng Diyos. Ikaw na haling, hingin sa iyo, hingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa. At ang mga bagay na inihanda mo ay mapapas sa kanino kaya. Gayon, gayon nga ang mga, gayon nga ang nagpapakayaman sa ganang kanyang sarili at hindi mayaman sa Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. So is he that layeth up treasures for himself and is not rich toward God. No? Nag-ipon siya. Pinalaki yung budiga niya. Yung malilita budiga, pinagiba. Nagpagawa siya ng malaking budiga. At tapos pinuno niya ng pagkain. At sabi niya, kaluluwa, ha? kumain ka, magpabusog ka, uminom ka, ha? Kung baga, mag ka, magpiyesta ka. Oh, sabi ng Malapino, hindi mo ba alam, ngayong gabi, kukunin ko ng buhay mo. Amen? Everybody say praise the Lord. O, oh, di ba, may mga ganon? Sobra sa kain, sobra sa bangkiti, la, pabusog ng pabusog, biglang na stroke, patay. Amen. Amen. Oh. Biglang, biglang inatake sa puso. Oh. Na overeating. Oh. Instead na hahabang buhay, umiksi tuloy yung buhay. Everybody say praise the Lord. Lalo na yung uso ngayon, yung eat all you can. Hindi masyado dito yan. Sa Visayas, marami yan. Eat all you can. Oh. Dito naman kasi, only rice. Di ba ganun? rice. Oh. Order ka ng isang ulam, tapos Anli rice. Pero doon sa Visayas, hindi po uso yung anli rice. Ang uso doon, eat all you can. <laughs> Pagpasok mo sa isang restaurant, nandoon na yung lahat ng mga putahe. Mamili ka lang doon. Walang limit yon. Tapos may ice cream pa, may mga prutas pa, mayroon pang uh, um, yung biniblend ng mga prutas, pwede kang kumuha doon tapos ipablend mo. Magkano lang ba yun? 135 pesos. Ang lalaki pa ng mga stream, yung parang luto ng hapon, yung parang lagi ng itlog. Yung, yung stream, oh, mahal. Eh, mahal yun eh. Dinala kami doon, isang, isang, isang lumang hotel na nag, nagpa yun yung, 8 Itulukan. Dahil para marami pa rin pupunta sa hotel na yun. Dahil maraming mga bagong hotel na kasi. So, nag, yung may restaurant sila, nag-offer sila ng Itulukan. Pagtingin mo, 135 pesos. Oh, mura. Itulukan. Kasama sa Kuya Herminon. Daming pagkain. May litsong kawali. Mayroong uh, tuna. Salmon. Lahat. Dubo. Lahat ng mga putahin doon. Bahala ka na doon. Tapos may ice cream pa. Libre. <laughs> kain kami. Sabi ko, hindi ko makapaniwala. Tapos kain ka lang kasi mabusog ka lang dahil, dahil sayang. Busog na busog na busog talaga. Hitik na hitik. <laughs> Pag-uwi namin. Nung kinagabihan na, parang pagising ko, parang maasim. Pumasok na parang dito sa lamunan ko yung kinain ko. Parang kung nahirapan na ako huminga. Tapos bumangon ako. Pagpunta ko sa CR, may tao doon. Pagkatoko. Balidan, ako to. Ay kuya, ikaw yan. Oo, kanina pa ko <laughs> e, ako pabalik-balik dito. Ganon. Ay, ako rin kuya, Kuno ko parang iba yung problema ko eh. Tapos tapos paglabas niya, ako naman. Tapos maya paglabas ko siya naman. Kinabukasan, iniaya kami uli. Sabi ni Kuya. Sabi ni Kuya Herme. Ayoko na. Ayoko pa mamatay. <laughs> so mahirap pala yun. yung parang hindi na gumagana yung digestive system mo. Oh. Hindi na siya makakaano hindi siya maka-digest, papatayin ka pala. No? Papatayin ka. So, yan pala mga Pilipino eh. Hindi, hindi mahahaba ang buhay, bahira lang yung umabot ang 100. Kasi mahilig tayo sa hitik na hitik, yung busog na busog talaga, di ba? <laughs> hindi katulad ng mga Hapon umabot sila ng 120, 110, ganun ang ilang edad nila dahil sikreto nila, nabasa ko sa isang libro, pag kumakain sila, pag maramdaman nila na parang busog na sila, 70%, gano'n, hihinto na sila kagad. Kasi nag-ingat sila sa kanilang katawan. So, gano'n pala yun. Kaya sa atin, hindi naman natin dinaramdaman kung si 20%, kahit 110% pa yan. <laughs> basta, <laughs> basta mapasok. Pasok talaga. Yung iba naman na sa Itulucan, ang ginagawa para daw hindi alkanse, pag mabusog na punta sa CR, ginaganon yung bunganga para maisuka, tapos pag masuka na, kain uli. Sabi ko, anong, anong logic dun? Para daw hindi alkanse. So, ikaw din ang mahirapan dyan. Magkaroon ka talaga ng side effect dyan. Amen. So, mahirap na may mahal. No? Sabi ng mayaman, nag-ipon siya na para sa sarili niya. Pero sabi ng malapinon, kukunin ko ng buhay mo sa gabing ito. Sino naman ngayon kakain doon sa iniipon mo. Amen. Everybody say praise the Lord. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. May na mahal. At uh, sinabi pa dito, may na mahal sa Jesus 29 ng uh, Matthew pa rin. Dito sa Ebanghelo kay Mateo, ang kabanatay Jesus, ang dalatay 29. Ganito po nakasusulat. Ang sabi po rito, hindi bagay ipinagbibili ang isang beles, ang dalawang maya. At kahit isa sa kanila hindi mauhulog sa lupa, kung hindi pahintulot ng inyong ama. Amen. Are not two sparrows sold for a farthing? And one of them shall not fall on the ground without your father. Without your father. Kung hindi pahintulot, may namahal. So lahat ng mga bagay, mayroong kapahintulutan yan, may Amen. So... Uh, sa dose-dose ng uh, Matthew parin may maluling talata, the preeminence of man. Dito sa dose-dose ng Mateo, sabi nito, gaano pa nga ang isang tao na may halaga kaysa isang tupa? Kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa isang araw ng sabat. Amen. How much then is a man better than a sheep? Wherefore, it is lawful to do well on the sabat days, no? So 'yun ang sinabi ng Bible minimal, no? Pag uh, tayo ay gumagawa ng mabuti, nalulugod ang Diyos sa atin. Amen. Isang malakas at matulog na palakpak sa ating Diyos na buhay. So yung ating ginagawa, ah, Patuloy tayong ng share ng gospel. Patuloy tayo na mamalakaya ng kaluluwa. Kuminsan may namahal yung iba, sinasamantala, pero hindi po tayo nanghi, nanghihina. No? Hindi po tayo na, nanghihinayang may namahal. Dahil ang, ang purpose talaga natin ay magligtas ng kaluluwa. No? Noong na nauso yung pantry ba yun? No, nag -pantry din tayo dito. Purpose lang doon para hindi i-question yung ating gathering kasi panahon ng pandemic yun. Pero talaga, daming tao dyan, no? Oh. Puno. Nung ininto din natin ang pantry, wala na rin, hindi, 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 hindi <laughs> rin, hindi nagpakita. <laughs> Hanggang sinundungan pala, nagpantry tayo doon. Kasama natin mga sundalo. Ayun, din doon yung mga tao. Halo-halo na, mga NPA, supporter ng NPA nandun. So nakita nila yung pagmamahal. Imagine, punta ka nalang para ka na mamalingki. Mayroon ka, mayroon nang, may nakahanda na na lalagyan. Hindi ka na magdala ng lalagyan. Mayroon ng bag. Plastic bag. Tapos, kuha ka nalang doon. May itlog, may bigas, may gulay. Oh. Bahala ka na. Tapos, uwi ka. parang kang namalingki na wala kang dalang pera. Sana pag gano'n, araw-araw may gano'n, no? Siguro, pag araw-araw may gano'n pantry, baka malugi na yung mga negosyante. Kasi, bakit ka pa bibili ng bigas? Ang mahal-mahal eh. Dito, libre. Amen. So, ang purpose doon ay magligtas tayo ng kaluluwa. Kapatiran, hindi, hindi natin membro. Membro ng ibang fellowship. Nung nagkaroon tayo ng pantry, sabi, contribute din ako. Mayroon ba sa taas? May picture ba? Mayroon? Nakita niyong picture sa taas? Wala? O, oh, mayroon. oh, nakita niyo yan? O. Oh. Sa Sinundungan Valley yan. Sa lugar ng mga NPA. Ewan ko kung sa live o nakita ba sa live yan. Kita? Hindi. So maganda sana kung may live tapos makikita din natin yan. Wala na akong picture na ganyan eh. O? Oh? Hindi mo magawa yan pag wala ka talagang tunay na pagmamahal. I-share mo yung kayamanan mo sa ibang tao. Amen. So dahil sa ginawa natin yan, may namahal, maraming nagbalik loob sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. No? Hindi naman tayo lugi eh. Kasi ang atin namang, ang hangad naman natin yan ay yung ating pagmamahal sa kanila. No? Kahit sa ganung paraan, no? maingganyo natin sila na maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen. No? So, iba't ibang paraan may namahal. No? So, sa ginagawa natin yan, lalo tayong pinagpapala. Pandemic pa yun, ha. Oh, hindi naman tayo nawalan. Nakapag nakapag uh, extend tayo sa ating chapel, nakapag tiles tayo. Oh, ngayon tuloy-tuloy yung ating uh, pag uh, tapos ng ating uh, chapel improvement, mayroon tayo tayong bagong sasakyan o gagamitin natin yan sa Bastang ang ang, uh, ang plano ko diyan, unang-unang gagamitin yan sa Valley. Kasi yan naman ang purpose natin na mag mamalakaya ng mga kaluluwa. So, hindi na siguro iiyak si Dok na mahulog pa yung mga gulay dyan, hindi na yata makahulog ang gulay dyan. <laughs> Matibay na yung pintuan, Dok. May lock yan, aircon pa yan. So, isama natin si Dok pag punta sa sinundungan dahil hangad niya yun eh. Pag mayroon kang desire sa puso mo, Mahal na Panginoon, pag pagpalain mo ako, gusto kong tumulong. Makita ng mahal na Panginoon yun. At magugulat ka lang. buhos-buhos na pagpapala ibibigay ng Diyos sa Amen. Awitan po natin ating mahal na Panginoon. Minumal. Sabi nga ng mahal na pastor, eh, eh kung mayroon lang akong pera, kahit bayaran ko ang bawat kaluluwa ng isang milyon, maglingkod lang sa Diyos. Oh, imagine. Huh? Isang milyon, bawat kaluluwa, maglingkod lang sa Diyos. Yun lang ang purpose, maglingkod sa Diyos. Hindi naman natin kailangan dumami yung membro para manasamihin marami. Anuhin naman yung marami kung itatapong ka sa dagat-dagatang apoy. Ang importante, maglingkod sa Diyos. Magbagong buhay. Mamuhay na payapa. No? kung kaya lang natin inganyuhin yung mga naliligaw ng landas sa kabundukan, bumaba na kayo dito sa Jesus Miracle Crusade. At provided lahat yung pangailangan nyo. Wala pa tayong ganun eh. Pero yun ang desire natin. Ah, yun ang desire natin. Na kung tayo pinagpapala ng Malpinon, makapagbigay tayo ng tulong sa kapwa. Amen. Kasi anuhin naman natin yan, minamahal. Just in a twinkling of, of an eye, pag balik na malapin noon, iiwanan natin lahat yan. Everybody say praise the Lord. Awitan po natin ating mahal na Panginoon. Isintro po natin ang ating puso, ang ating isip sa ating Diyos na buhay. Ang ating mahal na Panginoon ay nag-warning. Sabi ng mahal na Panginoon, Therefore, I say unto you, take no thought for your life what ye shall eat or what ye shall drink, nor yet for your body what ye shall put on. Awitan natin itong mahal na Panginoon, may mahaluloy. Itas pong ating mga kamay. Praise the Lord. ¡Aleluya! Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ilagay po na mahal yung uh, kanang kamay sa ulo, kalimang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Tayo po yung magkaisang manalangin sa ating mahal na Panginoon. Ano po yung mga pangilangin nyo sa ating Diyos na buhay? Hallelujah. O dakilang mga Diyos na mapangyarihan sa lahat. Pinakamamahal namin, Panginoon Yesus, minsan pa malapin humingi po kami ng kapatawaran. Samang kami nagkulang, nagkakamali, ano mga minaisip, nagawa na banggit ng mga labi. Kami nagkasala sa iyo, malapin, patawarin mo yung mga anak o Diyos. Sa pangunat dalangin ng hinirang hulang propeta sa lahat ng mga bansa, Aming kagalanggalang galang at minamahal na pastor, Wilde Estrada Almeda, sampung pandalangin ng kanyang buong pamilya, the beloved children of our beloved pastor, Lord Jesus, hallelujah. Hallelujah, ikaw po, malapinoon, magpagalingan ng mga makaramdamang taglayang, bawat isa problema, kahirapan, aking sinasaway, isunagilang pangalan, in the mighty name of Jesus, demons of heart disease, diabetes, demons of cancer, leukemia, all kinds of sickness and disease, hallelujah, incorporeal sickness and disease, cast out, cast out, in the name of Jesus be healed problem be solved vices the name with Jesus hallelujah hallelujah in Jesus name in Jesus name praise the lord praise the lord hallelujah praise the lord tayo po minamahal tumayo bilang pasalamat sa ating Diyos na buhay itaas po natin minamahal ang ating dalawang kamay and let us jump three times and shout hallelujah praise the lord three times hallelujah praise the lord hallelujah praise the lord hallelujah Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord.